Ayun, bale meron tayong newest addition sa ating mga pangkuha ng mga video. Ang addition na doon ay ito. What is good in the hood? Let me introduce myself. It's your boy, Fat Boy, and welcome to my channel. This is Weekend Getaway series where we'll be going through different places and will include the location, price, and total expenses. So, what are we waiting for? Let's get on to the video. Today is Wednesday, 10 p.m. in the evening. What is good in the hood? It's your boy Fat Boy back at it again with another video. This time, this is going to be a long weekend. So Wednesday ngayon, 10 p.m. At pupunta tayo ngayon sa ating mga kasama. Ayan, bali tatlong grupo tayo ngayon na kailangan magkasama-sama. Susunduin natin yung isa at yung isa para sabay-sabay na tayo pumunta sa ating pupuntahan. Again, it's 10 p.m. in the evening on a Wednesday night. At pupunta tayo ngayon sa Patnanungan Island. Yes, sir! Let's get it. Ito na sila. Naka-ready na. Ay, Jay, congrats Jay ah. May ano tayo, may attorney. Ito pala may auxiliary light eh. Ito si Tabo no, may ilaw. Gumagana ba to? Ilaw mo? Hoy, gumagana ba to? Ilaw mo? Eh pala, ikaw mauna ah. Ayan o, siguro pagpasukan na, kain uli kayo dyan. Kaya Tito Toddy, Kuya Rudy Food House, napakasulit ng pagkain. Kaso hindi pa sila open kasi nga wala pa mga students. Ay gagi. Wait lang. Tol, wait lang ha. Daan lang ako lang kuya. Daan lang ako lang kuya. Oo nga pala, nakalimutan tayo. Hindi ka na. May nakalimot ng gloves. Isang batang makulit. May utang sa akin 50 to. 50 ang ano eh, 50 ang pagkuha ng gloves. Apa, tago mo na dyan. Sama dito Ruth. Okay, sama ka na. Sama ka na. Huwag ka ng trabaho. Pas. Tita. Apa. Let's go. Meron palang may blue water sa atin eh. Ay ka muna. Kita mo sarili mo? Ito. Naka-record dyan? Lupit mo, Motodeck. Kasama namin si Motodeck. Kita-kits na lang ulit sa daan pagkatapos pagkatapos pagas. Let's get it. Woo, let's get it. Bali sobrang dami palang mga ano dito, mga truck kapag gabi. At kung magtatanong kayo bakit ganito ang aking visor, kung ano ba, maliwanag, madilim, ang sagot dyan ay okay lang. Hindi siya yung tulad ng sa clear na sobrang ano yung nakikita mo, ganun lang din. Mas madilim lang to ng konti pero nakakita ako. Yan, bali medyo malapit naman na tayo sa Shell. Ang tumatambay, yung mga tambay bago umakyat. Now we wait for them. So yan,
Antayin natin. Sakto 11, dito tayo. Right on time. Yan, kumpleto na tayo. Natay lang natin yung isa. Yan, ito tayo. 5 motor. Let's get it. Yan, bali kakatapos na natin mag-stop over sa Shell. Ayan, doble ingat lang talaga tayo pag pupunta tayo dito. Tapos wala naman masyadong makita. Wala eh. Tsaka sobrang dilim dito, kaya doble ingat lang tayo kapag babiyahe tayo dito. Hindi natin alam, meron palang mga kung ano-ano sa kalsada. Ang daming aso, mga nakahilata sa gitna. Kita nyo naman, kurbada mga daan. Kurbada na, pababa pa. Time check, 3:53. Galas 4 na, dito pa lang tayo sa Fami. Konti na lang ata, 28 miles ang nakalagay. Hindi natin alam kung aabot pa tayo ngayon. Habulin natin ang oras, laban natin ang oras kung makakabol pa tayo sa Roro. Sana maabot pa tayo. Diretso na tayo sa Real Port. Pero marami pang twisties ulit bago tayo makarating doon. Umalis kami alas 11 ng gabi at anong oras na? Alas 4. Sana talaga umabot. Basa ang kalsada, mukhang umambon dito. Kailangan natin dumaldal, kailangan natin mag-ingay. Nahirap na, hindi tayo pwede yantokin sa kalsada. Tayo nagmumotor. Doon na lang tayo matulog sa Roro. Hindi na pa tayo bumabiyahe. Hindi nakakagandahan ang kalsada dito. Medyo lubak-lubak ang kalsada. Grabe lang beso tayo ulan. Saan yung Coast Guard? Puta, umabot pa. Buzzer beater, pre. Shit.
na tayo sa ating paroroonan. Dito tayo matutulog. Dito tayo mag-stay. Hindi makita. Pero yun na nga, pupunta kami ngayon sa bagong restaurant. Tagpuan ang pangalan. Ito kami. Ika. Dito tayo ngayon sa Burdeos. Pupunta tayo sa sa bagong kainan. Ito, palayan. Ay, saranggola nga. Mapasin nyo, napakatirik ng araw pero okay lang yan. Bago makarating sa ating pupuntahan, gugutom. Hey! What's up, police up? Dito na kami sa tagpuan. Bunya, ilang milya eh. Doon tayo sa tagpuan, walang may alam, walang harang sa daan at walang... So kami umahin, nakalimutan ko i-record. What is good in the hood? It's your boy Fat boy. Welcome back to his channel. What's up guys? Welcome to my vlog. It's your boy, Black boy. Black boy. Papakita namin sa inyo si Mark kung itsura niya. Yes sir. Let's go. Diba nakatamaan sa leg? Tinamaan niya sa bahay. Malapit, it's over. Oh? Karyo. Day 2 here in Quezon. Yeah. Let's get it. Salamat kuya. Nasaan na yung iba? Ay, Nasa dulo po ata. Nasa dulo. Hindi po ata nila alam. Tawagan na lang. Ano pa kayong alalay daw nito ah? Rolling na ba, Amber? Shoutouts kay Sir Rapi. On the way sa Isla Verde. Par, rolling na par. Rolling na, Amber. Sir Rapi. Shout out to Magengeng. I'm sorry, Chumagengeng. Can we skip to the good part?
Aray, pinulikat-likod ko, aray. Gago. Fiesta sa Patnanungan Island. Shout out to you, happy birthday my friend. I wanna be doing everything. Pero yung bata nakapulaw. Harap-harapan na kami. Alam na mag-gini ako gagawin. Pak! Uy! Kasabayan ko yan. Paano boy? Paano boy? Pa namin sumasali na. Suga pa. Suga pa. Suga pa. Gago. Kasayaw mga gago. Kampay! Tight na.